Barangay Kagawad sa San Fabian, Pangasinan na mamamalengke sana, pinagbabaril ng motorcycle riding criminals patay. Sundan sa report. Hindi na makakasama ngayong araw sa kauna-unahang group pictorial ng Barangay Council ang kagawad na si Domingo Ramirez ng Barangay Alacan matapos pagbabarilin ng motorcycle riding criminals mag-aalas 8 kaninang umaga sa San Fabian, Pangasinan. Masaya pa umanong dumalo sa awarding ceremony sa basketball championship kagabi ang 61 anyos na kagawad. Ito na raw pala ang huli niyang aktibidad sa barangay. Nagulat ako, kasama ko kagabi yan. Ako pang nagbigay sa uniform niya. Nandiyan pa yung uniform ng isa. Mamamalengke lang sana ang biktima sakay ng kanyang tricycle nang bigla umano itong pagbabarilin sa Barangay Tokok. 3 tama ng bala sa ulo ang tumapos sa buhay ng biktima. Hindi pa tukoy ang kalibre ng baril na ginamit sa krimen. Pumutok 3 beses. Pagkatapos, nakita ko na to na itong motor na to nag-iba ng linya sa daan niya kasi papuntang bayan to eh. Tapos nakita ko, bumalandra dito sa may harap ng tindahan ko, duguan na. Blanco ang mga naiwang kaanak ng biktima sa motibo sa krimen. Sa gumawa naman ng ganyan kay kuya, bakit naman ganoon kahit sana naman na binuhay siya kung may sama ng loob sila sa kanya. Dapat hindi naman ganoon nakasakit na talagang sinentro nila yung mamamatay siya. Ayon sa ilang testigo, tsinempuhan ng mga sospek ang pagbaril sa biktima dito sa lugar. Lumalabas kasi na dito sa crime scene ay walang nakasalubong o walang nakasunod na anumang sasakyan sa tricycle. Yung bumaril, medyo may kariitan sila. Tapos para bang magsasaka lamang, tapos nakabunit. Pero hindi ko siya masyadong napansin yung kanyang plate number. Ayon sa pulisya, walang kinalaman ng politika sa pagpatay sa biktima. Wala rin naman ng nakairingan o nakaaway ang biktima bago ang pamamaril. Tinitingnan pa rin natin yung angulo kung ano ba talaga ang motibo kung para sa kanya. Patuloy pang investigasyon ng pulisya sa insidente.